Hello Pilipinas! Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis habang nagkaroon tayo ng ilang araw na break. Nakapagpahinga na rin tayo. Okay? At ito po ang ating Tagalog version ng araw po ng Martes hanggang Biyernes, Nobyembre 26 hanggang 29, 2024. Pinaglilingkod po ito ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Mukhang tahimik pa rin ang Western Pacific, ang Philippine Sea. Wala pa po tayong natanawan na sama ng panahon or malakas na LPA na posibleng maging bagyo. Subalit, ngayong weekend, mayroon tayong babantayan na isang surface trough or tropical wave sa may east of Mindanao. Dahil po yung the usual American model, GFS, ay pinapakita na maging isang aktibong LPA at pwede rin maging isang tropical depression. But the rest of the other models, yung European model, walang pinapakita. Meron surface trough, napakahinang LPA, posible mag-form. Kaya babantayin po natin ito. But wala po dun sa talagang lalakas po siya. But in the coming succeeding days, i-monitor natin yan if magde-develop po siya. So, ito yung latest natin sa ating GraphSat na yung araw na ito for the next 2 days hanggang Thursday. 48 hours po ang ating GraphSat. Pag wala naman pong weather systems, pag meron kung may mga aktibong LPA po dyan, gawin natin everyday. But pag may bagyo, minsan hindi po natin nagagawa yan. Kaya pasensya na po sa mga nagtatanong bakit wala tayo, hindi tayo nag-update. Mag-isa lang tayong gumagawa niyan. Okay? One-man team tayo sa paggawa ng mga updates sa bagyo. So, ang focus talaga natin ang Typhoon 2000 ay yung mga bagyo. Ito, added information lang ito pag walang bagyo. Kaya pagpasensyahan na po ninyo ako. Okay? At sa ngayon, meron naman tayong another surge ng amihan. Nag-umpisa na po ang amihan since a few weeks ago, in-announce sa Pag-asa. At magbibigay po ng malamig na panahon, mahangin hanggang 60 kph at may mga pabugso-bugsong ulan at may low to medium chance of risk ng flooding at landslides dito po sa may northern portions ng Cagayan Valley region, sa may northern Cagayan. Kasama rin po Ilocos provinces at ibang bahagi po ng Cagayan at Isabela. So, yan po ang hanging amihan. Hanggang Thursday, lalakas po yan dyan. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging mahina hanggang katamtaman po ang hangin mula sa hilagang silangan o northeasterly wind flow. At may hangin din mula sa silangan. Dito naman po sa may Mindanao, may konting hangin din mula sa hilagang silangan. Nagpo-produce po ng mga afternoon and evening rain showers and thunderstorms sa may silangang bahagi po ng Mindanao. Meron po dito mga aktibong near equatorial trough. Nagpo-produce po ng mga thunderstorms sa katimukan bahagi po ng Mindanao, sa may Jensan, at dito rin po sa may offshore areas ng Bangsamoro. Kasama dyan ang Tawi-Tawi, ang Sulu, okay, Basinan. So, may mga localized thunderstorms po dyan. May broken ITCZs po dito. Meron isa dito sa may Eastern Micronesia, Marshall Islands. At yung isa sa may Palau, South of Yap. Meron rin po tayo binabantayan po ng dalawang tropical wave. Hindi naman po ito mag-intensify. Itong tropical wave po dito, sa area na ito, ay medyo naglaho na po. At meron na naman panibago somewhere here. Okay, sa may South Guam. Ito medyo naglalaho din. Okay, and then, so for the next 7 days, wala na pong aktibong LPA. But again, meron mag-perform dito na possible mahinang LPA. At ito yung fast animation. So, nakita po ninyo, yung tropical wave dito ay naglaho na. At meron naman pong bago dito, nag-perform. So, pasulpot-sulpot lamang po siya habang nandito pa rin tayo sa pinaka-last phase po ng Madden-Julius Oscillation dry phase. Okay? At papasok tayo sa wet phase but medyo mahina po hanggang sa darating pong
first week of December. At wala naman po pinapakitang malakas na MJO na wet phase. Okay, and then ito po yung ating zoom in satellite animation mula sa windy.com, UMETSAT. Kita po ninyo may mga maliliit po, mga isolated thunderstorms sa may eastern Mindoro. Dito rin po sa may part ng Bicol, Northern Visayas. Sa Mindanao, talagang mas makaya po dyan mga thunderstorms, lalo na yung gabi. Part yan ng tropical weather sa Mindanao. Lalong-lalo na po, pupunta tayo sa mahinang La Nina, so in-expect po natin mga malalakas na ulan po dito na pwede mag-cause ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas. Although low ang risk factor as of this time, but in the coming days, lalong tataas po dyan ang threat ng mga pag-ulan. Okay? And sa ating wind at pressure forecast mula sa American model, unahin natin American model at northeast monsoon po dito sa may dulong hilagang Luzon hanggang Huwebes. At ito na po yung LPA na posibleng mag-form sa Friday hanggang sa Sabado. Yan po siya. Mukhang mahina naman. At pagdating ng Saturday evening hanggang Sunday, mukhang maging active LPA at posibleng magkaroon ng maliit na tropical depression dito, maliit lamang. May localized northeasterly wind flow or northeast monsoon dito sa may coastal waters po ng Bicol, but hindi pa po yan sure kasi isang model po ang nagsasabi niyan. At Monday, December 2 hanggang December 3, lalabas po siya sa may West Philippine Sea. So nakita niyo dito yung effect ng hanging amihan. Ang European model ay wala pong pinapakita, although pagdating ng Sabado, meron pong surface trough dito or tropical wave na nagtatry na maging isang low pressure. Babantayan din natin yan, baka maging shallow o mahinang LPA. At magbibigay rin ng mga paulan dito sa may area po ng Eastern Visayas at Kabikulan dahil po sa hanging amihan at posibleng may mag-form dito na shear line. Magpapaulan po sa atin na yung Sabado hanggang sa Linggo, unang araw po ng Disyembre. Okay, and then pagdating po ng December 2, 3 hanggang December 5, ay mag-stationary po yung shear line dito sa may area po ng Northern Quezon, sa may Pulilio Island. So, magiging kalat-kalat mga pag-ulan dyan, on and off, simula sa December 2 hanggang December 5. But yung November 30 to December 1 ay mukhang magpapaulan din po itong northeast monsoon or possible shear line sa Bicol region. So, abangan po natin yan. Hopefully, hindi naman po masyadong kalakas ang ulan. Hindi naman pinapakita na grabe yung ulan. Light to moderate lamang po. Okay? At pabugso-bugso lamang ang pinapakita dyan. So, yung rainfall accumulation forecast, kita natin dito. Ito po ang forecast mula sa European model. Ito ang pinaka-leader pagdating sa rain forecast. So, unahin muna natin bukas, Miyerkules. May maulan po dito sa may bahagi po ng dulong hilagang Luzon dahil po sa amihan. Eastern Mindanao dahil sa easterlies at possible near Cotaral Trough. Sa Huwebes, may maulan din po dito sa may Northern Visayas, Eastern Visayas, parts of Bicol region dahil po sa northeasterly wind flow. At sa Friday, yan, patuloy pa rin mga possible rain showers and thunderstorms sa may Mimaropa, Visayas, okay, at Northern Caraga, sa may Siargao, Dinagat. At pagdating ng Sabado, may shear line po nag-form dito sa may east of Bicol, possible combination po ito ng northeast monsoon. At sa Linggo, December 1, ay mukhang magpapaulan po sa Kabikulan, sa Catanduanes, sa eastern sections po ng Camarines Provinces, Partido District, kasama po dyan, Eastern Albay, Eastern Sorsogon. Kaya yung mga nagtatanong kung magkakaroon ng ulan, may possibility po sa December 1 to 2, but pabantayin po natin ang changes niyan. So, may mga ulan po tayong inaasahan mula ilan millimeters pa ito. Yan, medyo malalakas din dito. Okay, nasa 10 to 50 millimeters sa the rest of Camarines Sur, sa may coastal waters, up to
60 millimeters. Dito rin sa may Camarines Norte, up to 100 millimeters ang ulan dahil po sa possible shear line at northeast monsoon. Simula December 1, December 2, December 3, agad yung shear line sa may bahagi po ng northern Quezon. Mukhang affected din po ang NCR. Okay, becoming mabigat dito sa may area po ng Polillo Island. Pwedeng umabot po ng more than 100 millimeters ang ulan. December 3 and 4. And then, December 5, stationary dito sa may area po ng Polillo Island. So, magkakaroon po dyan ng high threat of flooding and landslides sa Northern Quezon. So, abangan natin ang latest niyan. May posibilidad ng mga pag-ulan dahil po sa amihan, shear line, at baka magkaroon ng shallow LPA. So, malalaman natin yan sa darating pong weekend. Sa Friday, pagbalik natin, magbibigay tayo ng pinaka-latest update niyan. Sa alon naman po, pagdating sa wave heights, mukhang maalon po ang East and West Philippine Sea up to 3 to 4 meters hanggang sa darating pong weekend at mapanganib po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. So, bawal mo nang pumalaot except kung nandito po kayo sa inland waters po ng Pilipinas, Sulu Archipelago, Visayan Sea, Rigay Gulf, Bohol Sea, Sibuyan Sea at iba pang mga karagatan dito sa gitna ng Pilipinas ay mukhang up to a meter down po ang wave height. So, pwede dito mag-fishing. But dito sa East Philippine at West Philippine Seas ay medyo mapanganib po yan sa mga maliliit sa sakyan pangdagat. Okay, so panahon na po ng amihan. So, nandiyan na naman po ang shear line. So, na yung darating pong weekend, baka may darating pong shear line sa atin. Pagbaba ng amihan. So, baka may mga pag-ulan na naman tayo. May mga threat of flooding sa mga low-lying areas. So, abangan natin ang latest update. Ngayong Friday, babalik tayo para ibigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padro magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.